Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang isang nakakagulat na update tungkol dito kay Shiba Inu. Yan, kilala po si Shiba Inu bilang isang meme coin na pinasikat ng dog theme branding nito. Pero ayon po sa lead developer na si Ginong Satoshi Kusama, hindi na ito isang simpleng meme coin, kung saan ay isa na po itong technology powerhouse. Kaya alamin po natin kung bakit ito ang sinasabi ng mga eksperto, ano po ang mga makabagong technology sa likod ni Shiba Inu, at syempre, kung ano po ang epekto nito sa atin bilang mga Pinoy crypto investors ni Shiba Inu. Pero bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Ayan, umpisan po natin sa kung ano po ang patunay na hindi na po isang meme coin itong si Shiba Inu. Ayon po kay Ginoong Kusama, napakaraming pagbabago na ang nangyari sa ecosystem ni Shiba Inu na nag-transform mula sa pagiging meme coin tungo sa isang utility-driven project. Ang pinakahuling ebidensya nito ay ang kanilang bagong partnership sa gobyerno po ng United Arab Emirates or UAE. Ang collaboration na ito ay nakatuon po sa paggamit ng Web3 technologies ni Shiba Inu upang mapahusay ang public services ng UAE, magtaguyod ng citizen-centered governance at palawigin ang green infrastructures sa bansa. Sa pamamagitan po ng Shiba Inu operational system nito, mas mapapabilis daw ang development sa mga operasyon ng Ministry of Energy at saka Infrastructure ng UAE. Ngayon ay bakit po mahalaga ang partnership na ito? Ayon po kay Sharif Al-Ulama, yan, siya po ay UAE Undersecretary for Energy and Petroleum Affairs. Ang partnership na ito ay isang malaking milestone para sa kanilang bansa. Nagbibigay po ito ng oportunidad na mag-adapt ng emerging technologies upang maging modelo sa mundo pagdating po sa innovation, sustainability at saka digital excellence. Dagdag pa ni Ginoong Kusama, ang ganitong klaseng partnership ay patunay na kayang mag-deliver ni Shiba Inu ng groundbreaking tech solutions. Sa madaling salita, hindi lang ito isang meme project kundi isang seryosong technological solution. Ngayon ay ano po ang mga nagawa ni Shiba Inu bilang technology powerhouse? Hindi lamang po ang partnership na ito ang patunay na kakayahan ni Shiba Inu sa technology. Yan, meron na rin po siyang ilang mga nagawa at patuloy na dinedevelop sa kanyang ecosystem. Yan, una ay ang Layer 2 blockchain. Nag-develop po ang Shiba Inu ng sarili nitong blockchain para sa mas mabilis at cost-efficient na transactions. Pangalawa ay ang Web3 gaming at saka ang Metaverse projects. May mga projects rin silang nakatuon po sa Metaverse at gaming na gumagamit po ng decentralized systems. Pangatlo ay ang NFT projects. Aktibo rin po sila sa larangan ng NFTs na nagbibigay po ng value sa mga digital assets. Pangapat ay ang DeFi protocols. Pinapalawak nila ang decentralized finance solutions na tumutulong po sa mga tao at negosyo na magkaroon ng financial freedom. At ang panglima o panghuli ay ang AI-driven solutions. Ayan. Kasama rin sa kanilang ecosystem ang artificial intelligence technologies para sa mas efficient na operations. At ngayon ay ano naman ang maaaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders o investors na interesado rito kay Shiba Inu. Sa totoo lang ay napakalaking bagay nito para sa atin bilang mga Pinoy investors. Kung dati ay tinitingnan lang natin si Shiba Inu bilang isang pampalipas oras na investment o pang-hype na meme coin, ngayon ay nagiging viable option na ito bilang isang long-term technological investment. Kung magpapatuloy po ang ganitong klase ng partnership at saka technological na developments, posibleng tumaas po ang value ng SHIB token at mas maging stable ang ecosystem nito. Para sa atin na naghahanap po ng crypto projects na may solid na utility, magandang isama po si Shiba Inu sa ating portfolio.
At ayan, bilang panghuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Sa tingin ko po ay hindi na dapat baliwalain si Shiba Inu bilang isang meme coin lamang. Ang transformation nito bilang isang technology powerhouse ay nagpapakita ng potensyal nito sa real-world applications. Pero gaya po ng lagi kong sinasabi, huwag po nating kalimutang gawin ang ating sariling research or DYOR bago po tayo mag-invest. Mahalaga po ang informed decision sa crypto investments dahil volatile pa rin ang market. At ayan po, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.